kang eskwelahan. Uyan Uyan may dads uni may babae Uyan abrin uyan Uyan dads. Itong puro restaurant. Nag-ano sila sa pag may trade fair sa Mega Mall. Kaya Tindaman sinda duman. Sinda lang. Dakol pag Pero region baga. Pero sinda ang sa Kamali kaya. Oo. Sinda ang konti lang. Sinda nga lang itong may frozen na pinanga. Kaya mo na mag-drive JB Adigde. Ano mo muna itong isara mo daw itong plastic nito Amarli naka-open na di alam sina. Baba mo ano mo ito. Flat. Sa bypass. Anong kalsada ay anong? Itong so bypass road. Iyo. Ayun ito. Yun na ito. Lalampasan mo na ito.
daw ta ang Region 8. Ano? Leyte. Leyte. Aling Leyte. Ano? Aren. Itong truck. 8 siyang ano po. Leyte yan, Tacloban. Ano, Samar. Hindi, ang Samar Garo 6. Ang 8. Ano pa, mga kasabay kang Leyte. Mga taning kang Leyte. Ang ano baga, 7, Central Visayas. 6 ay ano, Eastern. Eastern plus Central. Ano? Central, tapos Western Garo ang 8. Hindi ko sure yun kung ang ano, ang 7 Central, kasabay man ang Bohol, Cebu, Siquijor. Ang 8 Garo ay Sa Iloilo. Sa oo, Iloilo. oo. Iloilo, Capiz, Aklan. Samantalang abo ka na, JB. Samantalang nag-uuragong ka pa kasi pang pagkaturo mo. Mga mahilig ba ano ka mo sa malipot? Dahil ako nagmalipot ka na. Sige ba rin ang irinom ki? Malipot o. Bilisan mo na ang bagal-bagal. Overtake. Ay, bagal-bagal. Diyan mo na ang motor na iniyo. Kala mo naman nandito ako sa lane ko, iilaw-ilaw ka. Para kang nasira dyan. Ilaw-ilaw dito yung lalaki na nasa lane ako. Hindi mo na niya ako na luwas sa lane. Dumanan sa anak pala sa Putiringa. Sa Gitmanan. O bako man duman sa Libon o bukas na rito. Ako ito. Hindi man ako pupunta dyan sa'yo, no? Excuse me.
Maganda yung tanong. Maganda yung tanong. Ulitin mo sa pagka-connect. Minsan kaya mo. Hindi na connect. Mabagal.
JBL. Sentro pa. Buwas. Ini-diversion ko yun.
pala nag-anak sa kay Garo si Tita Muching. Ano ito? Ayo. Ano ito? Aircon ito? Komanda. Parang nagkatalag sa kay si Sabagay may aga man ang dito. nag-agi sa Pasod o sa Laugang Santo Domingo. Sa pasod lang. Kasi nagtarap. Si Tito mo, Jerry, nagtarong na si Tita Muching dumanagsakay na kang Lunes. Sa aga. May aga po pala dito. Pakaarap ka.
Dum-dum liner, iba ko pala. Yan na rin. O RMB. Malawit pa. Samsung na? Kilit na ako. agi baga ako yung bango baga matagtan. Ano ang suspension niya? Suspension dito ako dati. Stop dati.
CR ano? Na? Sayang. Dari tuman Ah? ata. Bago ba ko? Dari tuman. Dari tumanagan. So ano? Anong pa? Pero sa atin. Dahil nag-ano lang, may pick Gas? up. Ah, May pick up na ano.
Nagan. O dyan na. Late. Nya, pera nang naipon mo sa vlog mo, JB. Dati baga $50 ka na. Nya, nakapira ka na. Pigiling mo da eh. Dede ko na ini. Rawis. PITX. Manila pala ito. DepEd. Ikaw. Grabe ang plaka. Alabao. Ano? Temporary plate. Region 3. Sa Pampanga yung Region 3 oh. Pagbiyahe. Ata may Ligaw City Ayun. pero Region 3 ang plate. Mundo.
ang PNR? Sa Manila. Pero Hindi, Igwa? Igwa? Oo, Igwa. 5:35 ata ang alis sa Legazpi. Oh, iyo. Ang pa To sa Naga. Naga? Oo.
Nagkaon ka, Tita Merle? Yung matag na siya. Yata tayo mo pa ininom itong bulong mo. Kaya mo. Hindi. May sandwich dyan. Ang palaman, cheese. Oo. Then, slide. Magkao ka na lang. Totoo na. Hindi pala ang before Region 5 sa ano ini baaw ini baby o Iriga na ata ini Hindi pa hiring. Paawata ini. Grabe ang oras ba? tubig sige mo buhay pa tatay tubig Pinili kita. yan ang lugar ini Pula. ha? Pula. Ang Marinis Sur. Itong Region 5 ay Pipar wala Oo, pula. May kagay sa gasolina. wala Oo, pula. kung masikat ang bulaan ang tayo siya rada mo ano to Pula. elementary school Ako, dari health unit. mental hospital pero mental may nakakakumental ha Oo.
Buenet. Di ba? Ako, sumunod sa mataba ang garo-aro mo ganang style. Pwede kita. Oh, tama rin sir. Ano irigana, mairiga Kaya pa. pili. Wala pa sakit sa irigana. Kaya lampas na. Hindi kita nag-agi sa ano, Saan? so bypass road baga JP. Day pa. Dahil pa man. Sa pili.